Kalagurang kabataan, kigasang pandayanan, timpong gospel reading tamong ini, tungkol yaking biyat alasawa, at karinganak ang mga lati, abilindisyonan ng Ginoo. Masalang mayayakit, kaniting gospel reading, ing kaburyaning Diyos, ing sakramento ning kasal, ing pisang metong ning Diyos, inasukat pikawan niya ning tao. Masalang mayayakit ing Ginoo, anti-divorcia. Masalang mo namang mayayakit ing Ginoo, anti-abortion niya. Uling-buri na lumapit lakaya rin anak, benindisyonan na lang, tinumpak ning gamat na karela, at pepalapitan o kaya. Makanano lang lumapit deng anak, karing-karelang pengari. Makanano lang lumapit deng anak king Ginoo, nung king pamagmula ning biye, king sepupunan. Meka ding anak, burida ng lumuan at mati. God is pro-marriage. God is pro-life. My dear brothers and sisters, ating ko pong kalukuran, ibonching ampoy bebang. 16 years ago, kinasala, masaya ng may asawa. May katalakad lang may tumabali, masanting la negosyo, may kayanak lang meto. Sagana impamangan, gingkarelang rep, sisimba na balang Domingo, at mag-offer laking misa. May kasalilang may tumatagnan, king pampam, at may mulkero lang babi. At uling kaya biyasang mag-drive bonching, may nagkilalang driver, idapoy. Yang kaya may ng bebang, manyaling babi, kareng baryo-baryo, aldo-aldo, miyabi daboy, amboy bebang king saken. Mitago ni daboy masanding ang lalaking mapunda tamatang maskuladong panebayong dilo. Nya may lambat, may nabuya lubibebang ang daboy. At kabang saken mi pamirula, mi panampala, mi panandutla, mi panapisla. Hanggang naging mikera ni bebang king kandungan ng daboy. Nya nga ba ng bonjing kataksila ng bebang penampaling ni, ulang namo panyakalani batan, pepalayasan ni, pepamilina ni, ninong buryan mo, ako'y daboy, pinili ng bebang idaboy. Uling masandi ang lalaking mapunda tamatang maskuladong panebayong dilo. Baliyo, pareho lang may sambuti bonjing ang ko'y bebang. Uling may sirayang pamilyada. At lintoy ang makalunos ing anak da. Uling may kawani na rin kayang pengari. Nyabeling kasal, maulagaya, king kiratamong lipunan, at Santa Iglesia. It is the basic unity of the society and the church. At burining Ginoo, matatag ing pamiyabe na rin may asawa. Huling potang matatag ing lugod na rin may asawa. Maging matatag ing pamilya. At potang maging matatag ing pamilya, maging matatag ing lipunan. At ing Santa Iglesia. Paano tamo po na kanya kalaban ng biyeta na asawa? At tutong makalungkot, daka na rin ganadong kinasal. Pero makalungkot, agad lang may kawani. Lugod ame bantilo, lugod ame udlot, lugod ame di ng kaganapan, king panyulong ning panahon. Bakit? Nalisang ka no, bakit niya nga limang may asawa, may kakawani lang. Metong ka rin isang kan bisyo. Pati may asawa lang ka, ilakaw mo yung bisyo king biyem, alak, babae, lalaki, sugal, sabong, shabu. Uli pa siya may bisyo ka.
masira yung pamilya mo. Siguro pwede kang minumisan pa ba yung birthday mo, pero nung balang bigna mo, mumuli kang malasing, ala kang kwentang asawa. Yung bisyo mo yung mangibaboke ka. Dapat yung priority mo yung pamilya mo, yung obra mo, yung kabiyayan mo. Aliway pa man inuman doon. My dear brothers and sisters, shabu. Drugs ends all dreams. Nya po nangi kami drugs ka, kalasawa na ka. Baligtara na kapangataw. At sira na yung kabiyayan niyo. The other woman or the other man, manira yung pamilya yan. Kasino, malipit ka ting kasino. Yan ang talasawa na ka. Iwasan mo yung nanumang bisyo. Priority mo yung pamilya mo. Bayo yung kerang luho. Ampo yung kerang bisyo. Meron ba ka rin isang kano bakit may kakawa nila rin may asawa? Financial problem. Di kayo kaya nakanita kayo babawal makiasawa. Pero sana bayo kayo makiasawa. Siguraduhan nyo. Ating kayong source of income. Ating kayong kabiyayan. Ating kayong obra. Bangketa. Masaya kayo aldo-aldo. Semo sex, hindi ang talasawa. Pati ang nilisawa ka na kayong obra dating nando, ing kasalyo, muntaya ing sakalan, uling mati kayong makamulagat ing dano. Humisadsad, nung wala kayong obra. Emo sex, financial stability. Nga kaluguran mong kayanakan, bayo ko sana makisawa siguraduhan nyo, ating kayong kabiyayan. Ating kang obra, numali, maging pabayad ka kalimping ari mo. Ating kang lalaki nung may kisama na ka, pakikwanan mo. Mantun kang obra, bang suportahan mo yung pamilya mo. Huling ating lalaki, responsible na, labisang mag-obra, ni panyaling gatas ka rin anak da, daigye, niya mapundi yung babae. Mapundi kaya kayo nasawa mo nung alakang obra. Ala na ka pinobra lasing bunga pang pong mag-drugs. Nano kang klaseng padre de pamilya. Ikay manira yung pamilya mo. Bisa kang matinong pamilya, magpakatino ka. Mag-obra kang masalese. I-prioritize mo yung pamilya mo. Halitan talasama na ka. Lasing ka. Ang pong durugista ka pa. Nano kang klaseng padre de pamilya. Manira kang pamilya. At kaya sinasama ng lakwala ka, makanano kang misadsad. Una may pahingalak ang point drugs. Ala kang marinig. May kisawa ka, dinamit talakat ng pamilya, paborin mo na, himaya kita. Medong pa ka rin isang kano, bakit deng may asawa may kakawa nila. Itang yung buringan nila ng matsura mong ugali ang makapundi. We all have our rough edges. Pero sana pa siya may kasawa ka. Inugali mo yakmamit yung ugali ng asawa mo. Itang ugali mga sumami. Ilako mo ita, uling aldo-aldo. Manggiligit siya kaya kayong asawa mo. Yang paglolo ng cute kaya manggigilya kaya. Pero nga nga ba nung matsura mo ugali, panggiligitan ka. At panayang mabubusit kaya kauli ng matsura mong ugali. Sana naman kayong talasawa. Nung ating kang matsura mong ugali ay naburi ng asawa mo. For the sake of your married life, isakripisyo mita. Alilan me, itulid me, improve your character, improve your ugali. Bang masantingin kaya kayong pamiyutos. Another thing that can destroy marriage is a third party. Tandaanan mo pa checking na salka, ala ng aliwang babae, ala ng aliwang lalaki. And sometimes the other woman or the other man maging salot sa king biye, darin may asawa. Exclusive partnership. At tandaanan niyo yung biye ka na asawa, kaya mo manibat yung pasbul mayor ang dating altar, no. Ing pamiyabi yung bilang may asawa,
manibatan king simbahan, ang kaya king kutkutan. It is a lifetime commitment in the service and love of your husband and wife and your children and your family. Nanin panulog ing sugat na rin biyem ni asawa. Makyabi kayo ka rin couples for Christ. Makyabi kayo ka rin pamilya pong marriage encounter. Bangsale si pamilya beyo bilang mi asawa. In couples for Christ, in pamilya, in St. Paul marriage encounter, gambulana. In kaya kayong biyeta na asawa. Banglalong maging matibe at dalise. In kaya kayong pamikalugod. Kabang-kaba, misadsad kayo. My dear brothers and sisters, nanin panulog yung biyeta na asawa, pamamatawad. Be ready to forgive one another. Papanatilyan niyo yung kapayapan ka rin puso yun. Nung may kamali ang asawa mo, patawaran me. Nung may kamali ka, manyawad kang tawad king asawa mo. Ag yung may patawaran king asawa mo nung may kapirya king aliwang babae, be ready to forgive. Pero sana'y kang lalaki mo na ulitan ito. At yun yung patawaran ng asawa mo nung may kipaglalaki yan, masakit. Pero nung may kalugod kayo, be ready to forgive one another. And then, sisimba kayo. Let the Word of God transform you. Let the Word of God guide you. Let the Word of God enlighten you. Nya pa niya mo sasabyan ka rin mi asawa, sisimba kayo balang Domingo. Bagi nga mano ning Diyos sa ating banal na komunyon, patatagana, pasiknangana, ingke kayong pamikalugod, bang misadsad kayo. Misan po, migrenew lang wedding vows din ng mi asawa, kingkare lang golden wedding anniversary. Pigmisa ko lang yung karelang bali a simple wedding renewal ceremony. At kaya rin po ning banal misa. Apan sinamore ang adwang kandila ket ang karelang altar. Lumalang kandilang may alikubukan at intaling red. At kitnangan kay tatang resting. Tatang resting. Nanularet ang adwang kandilang ikit kuking altaryo. At nga nang may kibat ng nelen, alam mo, Father, kinasal kami 50 years ago. At pagkatapos ng wedding namin, nangako kami sa isa't isa ni Resting na kapag may sama ng loob at galit ang isa sa amin, isisindihan niya ang kandila upang yun ay isang tanda na dapat kaming mag-usap at lumuhod sa harap ng altar. Makatatlo lang isindihan detang kandila. Uling kaya rin 3 tampuhan blues, maging mapayapa, smooth sailing, and peaceful coexistence ng milyari karela. And every night, then in asawa, bayo lang matutod, they will always pronounce their marriage vows. Itambingin ita nga ng Helen kinasawa na. Sweetheart, natatandaan mo pa ba? 50 years ago bago tayo matulog, kinikiliti mo yung tenga ko at ang aking leeg. At tuloy, natutulog akong nakangiti dahil sa iyong mga kiliti. Ikaw naman, sweetheart, natatandaan mo ba? 50 years ago, bago tayo matulog, nagdarasal tayo at lumuluhod sa harap ng altar. Tara, tumayo tayo, magdasal tayo. Siniklod na rin may asawa, harapaning karelang altar at ngarang may nalangin. Pagkalog mo kaya kami o Ginoo, ing mikametong kami, puso at kaisipan. Manibat king aldo iti kintula o king lungkot man, king sakit o king kapaldanan,
kinkanawan o kingkalipitan, ang daking pikawan niya na kami, ning kamatayan. And they live happily ever after. Talakad. Kadagating panalo, iloy kayo panibatanig sa walang kabanalan, kulilita pagparanong lumi, pabanalan mo sana ng tingay, iumpaya ng Espiritu, bang parangya kami, malyari ng katawan at daya, ng giloning Heso Kristo. Bayan daw busang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuha ng tinapi at pepasalamat sa kema. Pirasan niya at bini, karingan disipulos nga. Tagaban niya iti ikaman at kananiya. Iti ang kalamang katawan, amin daon para kaya. Makanya mo naman kaibat ng apunan kinuwaning alis, pasibayo yang kapasalamat kaya, at biniling alis, karingan disipulos nga, tagaban niya ikaman at minumpo kanini. Hindi yung alis ng kanamang daya, indaya ng bayo, at alang hanggang tipan, amin bubuk para kirayo, at para rin sabdang na, bangkit kami patawaran ng kasalanan. Dabtan niyo iti bilang kapigarahan kanako. Ipasyal tayo ng misteryang kasal pangkaya.